Untuk kanimo bili sini mga pagkastubangan, mga tagdasagawasan, yang kami sila ito sa mga sara. Hintad rokis tumbog to anak di kanto sinturan. Amen. Happy birthday, eating. Nakaining, dis pa. Sina sina. Palagbay sudan. Basta ka na ay makaon. Ayun, ang sumunod ko sa lahat. Bago pa. Sige, pagit mo panguala ng mga tao nga magsigig nga mga tumuh langit. Maram gapos lang mga kuan. PPCM, PBME. Kay pabaligya man nila ng mga katigayunan. Ang naa. Kaya pahat ang 40% gihatag ng ilang founder. Ya dili na sila paggawason. Ya kumun ang ilang trabaho. Oo, na sila sa komunista. Mabigat ang opinyon ng publiko laban sa kanyang mga kliyente. Sina Jalen sa Kilario. Mailad naman, pailad. Okay. Ingon way sudan. Unsa da ini? Sa ngayon, wala pa silang nakita. Ano mo na. Dahil bagong ano na na. Napay among ginamos diri. Ginamos na mo masukog asin. Ha. Dagan na na. Nga ba dahil ginamos ang masukog asin. Karon pa mo kadungog na guys. Naibangko na no? Do. Kung kaya mag-aantay na lamang sila kung kailan papalayain ang kanilang mga kliyente. We cannot find any legal remedies in court because the court cannot control the powers of the Senate. However, we must Isa lagi ito, ano ito si Bangos na ito? Kaan naman to? Timo ko na dapat. Ano itong pagkaon na rin, dalaman. Hindi mo binalang panhapon. Panhapon, utan dalam panhapon. Ang most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Mas Radio, Bombo, Bombo International. Iniulat ang United Nations High Commissioner for Refugees na umabot na sa mahigit 2,500 na mga migrants ngayong taon ang naipalang nasawi o nawawala sa kasagsagan niya ng kanilang pagkatmansang tumuhid sa Mediterranean hanggang Europa. Ang naturang bilang ay malaki ang itaas kumpara sa mahigit 1,680 na katao na una lang naitalang namatay o nawawala sa kaparehong panahon noong nakalipang taong 2022. Kaulat na tiling world's most dangerous ang paglalakbay mula sub-Saharan African countries patungong Tunisian at Libyan coast dahilan kung bakit nanganib ang kaligtasan ng sinumang magtatakang tumuhid dito. Samantala sa kabuang datos naman ay umabot na sa 186,000 na katao ang nakarating sa Southern Europe mula noong Enero hanggang Setyembre 24 sa pamamagitan yan ng sea travel na dumaong sa Italia, Greece, Spain, Cyprus at din sa Malta. Majority sa mga ito ay nasa mahigit 130,000 na katao ay dumating naman sa Italia na may katumbas na pagtaas na 83% kumpara sa una lang naitalang noong sa parehong panahon noong 2022. Sa pagitan ng Enero at Agosto naman ng taong ito, kailangan higit 100,000 na refugees at migrants ang Tamban? tumuloy sa Mediterranean mula sa Tunisia at 45,000 naman ang nagmula sa Libya. Habang kinatay na sa 31,000 na mga individual ang nasa gitna ng dagat, nagbumaba naman yan sa Tunisia at nasa 10,600 naman ang nagmula sa Libya. Mga kabang mag-destination muli sa ating Christmas countdown. 8 to 7 days. Sayo na kaya tao pa Hilomon. Kanon ra. Bombo Network News. Narito sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Kanto na balita. Okay. Ano? Sinapalawan. Magdidut lang manuhot ba? Zoom din.
Hindi daw lang panuhot. Medyo mo din ang kaon din na to. ACS Manufacturing Corporation, ISO certified quality. Nakita ninyo nila akong Facebook. Ang Intenas Factory, maabot bagyo sa Kristina, Hindi mo na yung Facebook, makita na ito sa mga bata. Mama at papa, mama ko. Kung mga friends ko nila, makita nila na. Sa mga balay, kagaya, alang Diyos, kagaya, may hindi kay Facebook, eh. Ang Maricel. Nakita mo na nila akong kuan, basta mga friends mo kaya. Ipin mo nila. Naman ko yung programa sa radyo. Karana, kada Domingo. Mama? Isa nga ako ang station. Gusto natin. Radyo natin. Kami naman nag-ano, kada ano ka naman gabi, Domingo. Kana mo radyo ka ng cellphone. Radyo natin. Ah. Mali pala. Panulo. Pero Manolo na yun. Facebook, kaya wag di nakaabot ang panitus kan ng guyan. Abot mo dito ba? Facebook ni. Facebook. Kuan mo ko diya, malayo naman ko. manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Limang dekada nang nagtatambuyog ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang higit at malaman. Patuloy na namumuna sa mga issue, drama, promo at servisyo publiko. Okay. Amo ni Erels. Ang kanon nga mais. Sudan kambal. Ang parinting ang gwapa oh. Ha? Makita yun na dito sa iba. Sige, makita ba